Ayan. Pagbigyan nyo na sobrang harsh ng light ko kasi puti, tapos nagba-flash, or I mean, nagba-bounce back. So, hello mga ka-vlog. Today, ngayong araw na ito, ang pag-uusapan natin ay ang naging mga experience ko. Ano ba sa Tagalog yung experience? Anyway, pagbigyan nyo na ako, konyo talaga ako eh. At saka sanay akong mag-record ng vlog in English. No, colonial mentality. Anyway, papag-usapan ko ngayon ang naging experience ko nung ako ay nag-civil service exam. Papag-usapan ko ang application process, ang examination process, at ang post-examination process. Full disclosure, sa araw na nire-record ko to, it's the same day na nag-exam ako. Kasi after kong mag-exam, sabi, maraming matutuwa pag gumawa ko ng video tungkol sa exam. So, ayun na nga. Pagka-uwi ko, ayun, kain, ligo, paganda, record. Kung ikaw, interesado kang malaman ang mga laman ng exam, feel free to skip. Lalagyan ko naman ng marker yung video para makita mo kung anong pinag-uusapan ko na. Pero kung gusto mo naman malaman yung buong proseso na ginawa ko, let's start. Okay. Paano nga ba mag-apply sa civil service exam? So, lahat ng ito ay available na online. At saka, ang alam ko, gagawin mo ang application sa computer online. Kahit nandun ka na mismo sa opisina nila. Kasi, meron akong nakitang parang mga walk-in. Tapos, pinagawa rin sa kanila mismo yung application online. So, paano mo nga ba gagawin online? Kailangan mong pumunta sa government site kasi ganito yung naging problema ko before. Hinanap ko, pumunta ako sa civil service website, which is not wrong. Yun nga lang, yung form ay hindi mismo nasa civil service website. Nasa government gov.ph website, something like that. A disclaimer, medyo matagal na yung pag-apply ko. Posible rin na yung application file ko, sinend na lang ng kuya ko sa akin. Sinend ng kaibigan ng kuya ko sa kuya ko na sinend sa akin. Okay? So, medyo foggy na yon, pero sa pagkakatanda ko, nung nag-redirect na yung link, pumunta ako sa gov.ph. So, a good way to keep track of the application schedules and all that is Facebook. Sa totoo lang, sa Facebook ako naghanap ng mga kailangan ko eh. And merong official page ang civil service doon. At meron ding mga civil service groups na pwede kayong mag-join na unofficial, pero marami kang matututunan doon. Ayun. So, ayun na nga. Ang civil service exam, huwag niyong gagawin ang pagkakamali ko. Hindi siya all year round. It's actually biannual. Big word. And as the word suggests, bi, like bicycle, 2. So, it only happens twice a year. Hindi ko alam kung ganon every year, pero I would assume so. Kasi ako, personally, meron akong pinsan na nag-work sa government. Sabi niya, nung Pasko last year, 2024, mag-apply ka sa civil service, ako, tinamad ako. Pinatagal ko ng pinatagal. Tapos nung sabi kong, okay, sige, mag-try na ako. Siguro mga March na or something, March yung exam. So, wala na. Ang kailangan mong malaman ay ang application dates dahil may set na application dates lang ang civil service exam. So, kung kunyari, di ba, March yung minention ko na unang application or unang examination ng year na to, 2025. Nakita ko sa website, the application process started November of 2024 up to January-ish of 2025 for the March examination. Ayun. Ako, hindi na ako nakaabot doon. So, napunta na ako sa August examination. Ito yon. Basta, medyo, like, nung unang-unang bumukas na yung examination, nag-schedule na ako kaagad.
pinaka-early kasi gusto ko naman matapos, ayoko nang isipin yon. So, I think, kung kunyari, April nag-open yung examination application, April, nag-apply na ako kaagad. So, para sa akin, parang ang tagal kong hinintay yung civil service, kaya, parang ang layo. Tapos, ngayon na natapos ko na, sobrang relieved na ako na hindi ko na kailangan isipin yun. Yes! Free! You know? Yung application form, pretty straightforward. It's mostly just personal information, yung sa school mo, job experience, Ganun lang naman. Gusto ko lang din i-mention ang personal na naging experience kong pahirapan nung application process. Medyo may pagka-trauma dahil grabe yung nangyari. So, dun sa application form, makikita mo naman, meron dun parang mga note, kasi kailangan mo mag-add ng picture, right? Dun sa picture, kailangan may specification siya na passport size, tapos may name tag. Si ate girl, syempre kasi, you know, ang dami ko nang ginawang mga ganon. Hindi ko na masyadong inintindi kasi sabi ko, pare-pares naman eh. So, name tag, nilagay ko, name, last name, first name, middle initial. Ganon ginawa ko. Ate girl, ang nakalagay doon sa application form, first name, middle initial, last name. So, nagkandaleche-leche pa kami doon. Grabe. Oh my gosh. Nandun na kami mismo sa venue. Ate girl, 2 beses kaming bumalik dun sa opisina. Nagpa-edit kami. Buti na lang meron dun sa area na ina-applyan ko. Dun sa area na papagpasahan namin ng application form. May mga paprintan. Kasi grabe. Yung kasama ko kasi yung kuya ko noon. Ito na mati-trigger na ako. Yung kuya ko kasi, sabay kaming nag-apply. Ako gumawa ng mga form niya. Ako yung gumawa ng mga stuff. So, since ako yung gumawa, tapos mali, ako may kasalanan. Di ba, Lisana, ikaw gumawa ng sayo, no? Ako gumawa lahat ng mental labor. Ako nag-carry lahat ng mental load. I also even paid for your pictures. And now you're gonna sisi me? Sisisiin mo ako ngayon? Oh my gosh. Anyway, what's done is done. Medyo nakaka-stress lang pag inaalala ko, pero okay lang naman. So, ayun, natapos na namin yon, nakabalik kami, and eventually, natapos na. There is a payment, it's 500 pesos. Sasabi ko lang, pag mag-a-apply ka na, pag pupunta ka na mismo sa opisina, magbaon ka ng maraming pasensya, especially kasi medyo mahaba yung pila in and of itself, especially, you know, just in case, wag naman sana magkaroon ka ng mga mali katulad ko, pagtiyagaan mo na lang. Mas mabuting tapusin mo na yun on the same day kaysa uwi ka tapos babalik ka na naman. Girl, no way. So, ayun, basahing maigi ang nilalaman ng application form, okay? Another thing that I would like to mention, kasi natatandaan ko nag-apply na ako mismo sa online, depende sa kukunin mong klaseng examination, mapupunta ka sa iba-ibang venue. So, based dun sa nakita ko, syempre ako, I'm from Manila, so hindi ko na masyadong iniintindi. Actually, hindi ko talaga iniintindi yung mga sa ibang region. Sa NCR lang tinitignan ko. And, ang kinuha kong examination ay Professional 2. Okay, so there's sub-professional, professional 1, and professional 2. So, ang kinuha ko, professional 2, and based dun sa nakita namin sa website or sa online, only certain offices offered the certain things that we were going to apply for. So, for example, ako nag-apply ako sa Bangko Sentral kasi yun lang yung may professional 2. Hindi ko alam kung bakit ganon, pero ganon eh. So, yun, may professional 2. Tapos, yung sa iba naman venue, mas malapit sana, pero professional 1 lang or sub-professional. Ang gusto kong kunin, professional 2. So, by the way, nakalagay din mismo sa website na kung anong gusto mong kunin mo na. So, hindi mo kailangan muna mag-sub-professional, professional 1, professional 2. No. If you wanna take
professional 2, you take professional 2, babes. You know, you got it in the bag, okay? Ayun lang naman, with the application, pretty straightforward. Kailangan mong ipaprint, tapos kailangan may picture ka. Naka-specify naman dun sa website kung ilang pieces. I think around 4 or 6 pieces. Tapos, 1 copy lang naman ng paper. So, kailangan mong idikit yun mismo pag nandun ka na. Bibigyan ka naman ng glue. Ano pa ba? Yun lang naman, magbaon ng pasensya. Just in case, again, wag naman sana magkaroon ng mali, you know? Okay, so moving on. Now we get to the examination process. Hi. So, if you're here to see or to learn about what to expect when you're going to do the examination, here you are. Okay. So, pagkapasa mo na ng application mo, sasabihin ka naman ni Miss or ni Sir dun sa office kung kailan pwedeng i-expect yung room number, etc., etc. So, it will be 1 week prior to the examination. So, makikita mo ulit yun sa website. I personally could not find it on the website itself. The way that I found certain things was through Facebook. So, natandaan ko, inopen ko yung page ng civil service mismo, tapos doon ko nakita yung room number. Tapos, medyo wag ka masyado magpanic kasi ako, nung tiningnan ko 1 week before, wala pang lumalabas. Tapos sabi ko, okay, wala pa. So, the next day, tinignan ko, wala pa. I think, maybe 5 days before the exam, saka lang lumabas. So, ayun, kailangan lang tiyagain mo kasi, unang-una, 500 pesos yun pag na-miss mo. Pangalawa, like, months and months yung ihintayin mo para makakuha ulit. So, tiyagain mo na lang. Ayun, huwag mong kakalimutan. At saka sasabihin naman nila yung date ng examination or at least yung month ng examination. So, tandaan ko sabi sa akin ng office lady, ano ba tawag sa kanya? Basta yun. Sabi sa akin, August yung examination period. So, a week before August, tignan na daw namin. Tinanong ko kung mag-i-email kasi ako sanay na ini-email mismo ng office from the school na ayun na, dito na, ayun. Pero wala daw. Ikaw, hanapin mo na lang sa website. Ayun, nung nakuha ko na yung room number, ilalog in mo lang yung mga information mo sa computer at doon na mag-pop up na everything that you need to know. Ang pinaka-importante naman doon actually, yung room number lang, yun lang naman talaga. At saka syempre yung venue. Yung venue, yon, yung venue kung saan ka mag-e-exam. Kasi sabay kami ng kuya kong nag-apply pero magkaiba kami ng venue. Buti na lang sinabi ko sa kanya, tingnan niya kasi ako lang tumingin eh. Kung hindi niya tiningnan, hindi napahamak pa siya, napunta siya sa venue ko, hindi naman dun yung venue niya. May mga nakalagay din dun na reminders. Like, for example, bawal mag-sleeveless. Ayun. Actually, napansin ko, halos lahat ng tao na nag-exam, naka-white. Sabi ko, wala naman nakasabing mag-white. Ayun. So, wala lang. Medyo na-weirdan lang ako dun. Sabi ko, okay. Ako naka-blue. Main character. Tapos, ayun, nakalagay din naman, bawal mag-shorts, bawal mag-chinelas, which is like, to be expected na mag-dress up ng maayos. Hindi naman kailangan formal, pero wag din naman yung parang pupunta ka lang sa sa sari-sari store, you know? Yung maayos naman. Ang iba dun actually, hindi na na-apply eh. Kagaya ng magdala ng snacks, tapos magdala ng tubig. Syempre naman, magdala ka ng ganun kung alam mong like malayo yung biyahe mo or ganun. Pero, ang inisip ko kasi, ang sabi kasi ng nanay ko, whole day yung exam. Kaya sabi ko, shit. Ay, sorry. So, medyo kinabahan ako. Sabi ko, grabe naman yung exam na yun. Pero sabi ko, okay, sige. So, nag-mentally prepare ako. Pero yung pala, half day lang. Ayun! Half day lang yung exam, mga ate at kuya. Which is really great. Actually, not even half day. Like, 3 hours lang talaga siya. Yun nga lang, syempre, kailangan nandun ka na prior, like hours before actually. So, ayun, medyo hindi lang
hindi na masyado nag-apply yon yung sa food and sa drinks. Hindi naman talaga necessary, pero ayun nga, if you personally feel like baka magutom ka or mauhaw ka, syempre magdala ka na. Mainit ba doon? Hindi naman. Maaga kasi kami nagpunta doon, so hindi pa siya ganun kainit. Tapos nakapaglakad pa ako pa uwi, gabi. Yon, isa pa yon, sasabihin ko. Anyway, we'll get to that. Nakalagay daw doon, itaas ang buhok. Sabi ko, ay, okay, baka kala nila may mag-cheat, gano'n. So, nakataas yung buhok. Pero, dami naman nakalugoy yung buhok. Sabi ko, girl, kailangan daw face mask. Actually, hindi naman nakalagay voluntary or necessary na mag-face mask. Pero, nakalagay doon na, mag-face mask pag kailangan. Tapos, walang nag-face mask. Wala akong napansin na nag-face mask, actually. Personally, I have a tip kung mag-take ka ng exam or any major exam, kasi nakita ko dati na may research na ginawa na yung mga participants daw ng exam, yung mga nag-makeup, they scored higher because they were more confident. So, I personally ascribe to that na nagpaganda ako. Syempre hindi ako nagganito. Medyo super OA naman to. Inisip ko nga na, mag-OA ako na makeup. Pero sabi ko, hindi siya practical kasi baka pagpawisan ako at saka ayokong parang magpa-KSP doon. Although, KSP naman talaga ako. Tapos sabi ko, magbibistida pa ako. Pero sabi ko, hindi, baka maglakad ako. Tapos, wala, basta hindi, nag-chill lang ako. Tone down, kumbaga. Ito yung mukha ko noon. Yun lang naman with regards to the reminders. So, with regards to the logistics, so yung sa lugar mismo, ito, really important kasi as far as I know, sa NCR, sa Pasay lang lahat ng examination center, which is, great for if you're from Pasay, pero as a Manilena, no way. It was so horrible. Like, the LRT, lifesaver, amazing. Pero pagkababa sa LRT, nag-jeep ako, tapos nag-tricycle. That was fine, yung papunta. Yung pabalik, hindi ko na alam, naglakad ako. Naglakad ako from Pasay South High School all the way to EDSA, girl. Actually, hindi naman ako nahirapan. Actually, kasi dumaan ako dun sa parang, yung sa Magallanes, dun sa the bougie place, which felt very Parasite. If you know, you know. Parang, galing ako dito sa part na to, tapos biglang maganda, tapos pagkalabas ko, wala lang. Can I just say, sobrang dystopian. The fact na it was a gated community, Magallanes in and of itself was gated. Tapos dun sa loob ng gated community, may mga gated community din. Sabi ko, ano ba to? They're not even trying to protect themselves at this point. They're just trying to keep the pores out. And I was like, you know what? That's none of my business. Although it is. When you become class conscious, you can't go back. Okay, anyway. So, hindi naman ako masyadong nahirapan sa paglakad. Yung naaayaw ko lang sa paglalakad ng malayo, yung pinagpapawisan ako. Again, dumaan kasi ako sa Magallanes, tapos maraming mga puno, hindi naman siya init, so sabi ko, okay, yung yung dumaan ako sa main road, dun sa may SLEX, yun, horrible, parang gusto pa akong bungguin ng mga motorist, dumadaan sila sa bike lane, bike ka ba? Oh my gosh, sa totoo lang, I have so much to say about motorists. Anyway, that's not the point of this video. So, ayun. Yun lang yung naging struggle ko personally. I highly suggest. Kasi inisip ko na na sana nag-move it na lang ako. Ayoko nga ng motor. Ayoko nga. So, sabi ko maghahanap na lang ako ng tricycle. Wala. Tapos, walang tawiran. I hate cities that were built for cars. Miss me with that. Oh my gosh. Anyway, if I were you, try na lang na mag-move it or mag-grab, although expensive yung grab. Pero yeah, it's just a matter of convenience. Ikaw, kung kagaya mo ako, kaya mong lakarin, go, why not? I will say na yung sa venue ko, naging super flooded na siya ng mga motor. Tapos talagang nag-traffic doon kasi
lahat ng mga testers, ano ba? Testies? Hi, testies! Anyway, lahat ng mga nag-test, ayun, nagsipagdagsaan. Parang naging traffic na siya doon. So, things to think about kung magpapahatid sundo ka. Kailangan lang maging patient kasi yun nga, nagkabuhol-buhol na doon. Tapos, walang sidewalk. They hate pedestrians. Personal experience, magdala ng payong tubig, snack. Not because magkakaroon ng break in between. Although, nung nag-exam na kami, sabi pwede naman mag-break. Pero, girl, kita mo ba yung math doon? Ayun. Now, let's go to the contents of the exam portion. So, yung exam, in my personal humble opinion, it's not hard. In my personal humble opinion, the most humble, okay, malalaman natin post-edit after a few months, mag-comment ako to see if I pass. Pero, again, in my personal humble opinion, it's not hard. It's mostly things that you can solve by logic. It's mostly things that you can kind of like, oh, okay, napag-aralan namin to. I think the purpose of this exam is parang pipigain lahat ng should have been taught by DepEd, you know, like lahat ng pinag-aralan natin supposedly as a Filipino student, yun yung lalabas sa exam. So, as someone na hindi super galing sa math, maybe brush up on fractions and percentages and ratios. Kasi doon ako parang sabi ko, yung mga iba, again, yung mga iba actually, pag inisip mo, maybe if I had more time, I would have been able to answer the math portion more comprehensively. Kasi, natatandaan ko pa pero kasi, ewan ko, hinuli nila yung math, tapos di ko naisipan unahin yon. So, nung sabi 20 minutes left, so, medyo parang mapapraning ka. So, ayun, maybe if I had more time, nasagutan ko siya ng maayos, tapos di na ako masyadong maghula. Pero, ayun, other than that, para sa akin, hindi naman siya mahirap. May mga konting algebra, nothing that we haven't gone through in the curriculum. Meron dun sa first section na medyo legislative about the law. Not so many, pero may mga words doon na sabi ko, ay, di ko alam ko na yan. Tapos medyo kinabahan ako kasi yun yung first items mga first na question item. Kasi yung pinaka-first talaga sa exam, it's more about like you, like what's your gender, graduate ka ba, yun yung totoong first part. Yung sa first part na exam na talaga, ayun, mga parang ano ba yun? Hindi ko naman matandaan, parang blinak na lang utak ko kasi nabigla talaga ako. Sabi ko, ay, hindi ko pa alam yan. Sabi ko, chicken pa naman. Sabi ko, chicken lang, tapos biglang ganon. Pero hindi naman siya ganon karami. Parang, again, it's like common knowledge. I personally was like, sige, isipin natin lahat ng pinapanood ng tatay ko. Sabi ko, ano ba pinapanood ni dad? Let's see. Tapos, gano'n na lang ako sumagot. Ayun, marami siyang mga grammar. Maraming English and Filipino. More English than Filipino. Pero may mga Filipino din na parang, dito yung mali. Ganun. Tapos, ano pa ba? Wala naman masyadong science. May mga mention, may mga sprinkle na parang mga erosion, earthquake, mga ganon. Pero, wala naman mga seizure. Ayun, parang, again, general knowledge lang. Ano pa ba? Merong logic. As in, yung parang, continue the pattern, ganun. Or, ano susunod dito, ganun. So, may mga ganun siya. Ano pa ba? Wala naman history. Reading comprehension, meron doon. And I was actually happy na may ganun kasi sabi ko, girl, ang bababa na ng reading comprehension ng Pilipinas. Girl, galaw-galaw. So, it's great. I personally was like, okay, this is good na nag-add sila ng ganun. May mga words, meaning ng words. Mga big words in English, pero meron din sa Filipino. Para sa akin, mas nakakatakot din sa Filipino. Yung parang,
hindi nga hagulgul. Sabi ko, ano yun? Hindi ngayon mo narinig yun. Tapos, wala na lang ako. Sabi ko, ano ba yan? Ayun. Ang pinakatumatak lang talaga sa utak ko, yung mga percentage. Kasi yun talaga, hindi ko, sabi ko, okay, parang medyo kaya ko pa. Tapos, habang paikli na yung oras, hindi ko na alam, nahula na lang ako, girl. Tapos, ilan yung items ng exam? Personally, 170 yung laman. Pero, again, dun sa first portion talaga, personal lang siya. So, more or less, 170. It's less than if you don't consider the first questions kasi nga personal siya. So, yun, mga 150, ganun. I don't think naman na kakasuhan ako ni civil service for saying this because I don't even remember any of the actual questions. I can't say na, yung number 22. What did Apolinario Mabini do? Actually, walang ganun eh. I don't remember any of the actual verbatim questions. Pero meron doon akong isa. Wait lang, sorry. Napasarap yung kwento ko. Pero kasi, meron talaga doon, tawa ako. Yung nilaro yung question. Parang kunyari na lang. Hindi ko na matandaan. Basta, yung isa doon sa choices, laro lang siya. Parang nang-trip, sabi ko, hala, nakakatawa naman to. Gusto ko sanang picturean kasi nga nakakatawa. Pero, syempre, no. I did not do that, ha? I did not do that. In total, I had to be at the venue 6:30 a.m. Aga ko, girl. Nagising ako 5. Medyo papunta na ako doon 6. I think dumating ako doon 6:30-ish, maybe 7. May papagawa sa inyo doon. So, you're not just like staring into blank space for like whatever. Nag-start kami actually ng 8. So, alam mo naman, I know why they did it so early kasi Filipino time. Pero, ayun, mentally prepare lang. Medyo inaantok na ako nun. Masakit yung ulo ko. Nagugutom kasi hindi ako nag-breakfast. Sabi ko, nag-makeup na lang ako imbis na kumain. Syempre, priorities nga naman. Pero nung nag-start na yung exam, I locked in, fam. I was like locked in. Pagka-uwi ko, yun nga, naglakad ako. Pero, kaya naman, pagdating ko sa LRT, all has been forgiven because LRT na yun and I love LRT. Shout out sa mga trains natin sa Metro Manila, LRT 1, LRT 2, MRT. Love you. I'm your biggest fan. I'm so excited to have subways. Let's go public transportation. In my personal opinion, public transportation should be free because it's for the public. But anyway, that's not the point of this video. Ayun na nga, let's go to the last part. As I mentioned, as I'm filming this on the same day of my exam, and I probably will post this same day also. Depende kung tinamad or ginanahan mag-edit. Ayun, so the results will be 2 months after. So August, sa October na lalabas yung exam results. And around that time, that's a good marker. Pag nakita mo na yung results ng exam, pwede ka na mentally prepare na tumingin-tingin sa website ng civil service to apply for the next one. If, for example, gusto mo mag-apply, tapos, ayun na, na-miss mo yung previous exam, ayun na, pag nakita mo na yung mga results, it's around that time also na nagbibigay na sila ng susunod na examination period for application and all that. So, ayun, makikita natin kung nakapasa tayo, and makakapasa tayong lahat. Ayun lang naman. Yes, galing. Ang dami kong sinabi. Ayun. So, sana meron kayong napulot dito. Sana naintindihan niyo ako. At, sana na makatulong ito sa iyong pag-a-apply sa civil service. At, ayun, magkita-kita na lang tayo pag nakapasa na tayo. Okay, bye!